po palagi ang sarili nyo at kumain lang po kayong mabuti para palaging malakas ang katawan. Nandito lang kami palagi para sa inyo. At muli isang maganda at masayang kaarawan sa inyo, Papa. We love you and God bless us all. Ayan, sir, meron po ba kayong gustong sabihin sa center po natin? Ayan, thank you daw po sa center po natin and maraming salamat. Pwede po ba natin kantahan si tatay ng happy birthday po? Say happy birthday! Ayan, lapit kayo dito, baby. Kanta tayo ng happy birthday. You sing, you sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis naman po, sabay-sabay tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, sir. Wish mo na po before blow the candle. Ayan, broken po natin si Sir